Nakakakilabot. Ito ang strange bird activity bago mangyari ang pagyanig doon sa Turkey. Diba? Ang weird, no? Matatakot ka talaga kasi hindi mo alam kung bakit ganyan ang ugali ng mga birds. So, parang may sinasabi sila na mangyayari. Di ba pag pinapanood mo, nag-goosebumps ka na. Grabe, kinikilabutan talaga ako dito. Malakas talaga ang pakiramdam ng mga hayop. So, kung ganito yung eksena ng mga birds, strange bird activity, ganito rin yung pinakita ko sa last vlog ko, yung howling or yung alulong ng isang aso. Meron pang isa na strange bird activity. Alam nyo ba na pati rin dito sa atin bago pumutok ang Bulkang Taal noong 2020? So panoorin natin ang activity ng strange bird behavior. Grabe, no? Now you can legit see it. That was actually. Are there people right there? Look, there's more. It keeps coming. It's lava! Whoa! Oh my god! Holy crap! Yeah, we're driving there. So, minutes after ng strange bird behavior, ganito na, tumambad ang Turkey. Tapos, sumiklab din yung lindol doon sa northern Syria, tapos pati na rin pala sa parts ng Lebanon. So, makikita nyo yung buildings na yan, yung iba nag-crumble talaga, nag-collapse, kasi nga, doble yung earthquakes. It was a twin earthquake, yung isa is 7.8 magnitude. Kasing lakas niyan ng magnitude 7.8 din dito sa Luzon nung bata pa ako. And ramdam ko talaga yung lakas ng impact niya, yung ganon talaga. And after ilang oras, ayun, nagkaroon ng magnitude 7.5 din na lindol. So, medyo magkalapit yung dalawang fault line and grabe yung pinsala, no? Kasi nga, di ba, 7.8 tapos 7.5 magnitude. So, parang halos parehas sila. Parehas na malakas and parehas na may kakayanan para i-flatten kung anong structures man ang nakatayo. Especially kapag hindi maganda yung foundation ng structure. Kagaya ng building, yung mga bridge, mga ganon, yung mga roads. Talagang ang daming bitak-bitak, ang daming nasiraan ng bahay, tsaka ang daming nawalan ng family members. So, grabe. Sobrang nakakatakot, nakakakilabot. And eto talaga yung mga parang magugusbumps ka kapag makakita ka ng ganitong behavior ng mga hayop. Mapa-birds man yan, mapa-aso, kahit na anong hayop. Kakaiba talaga silang magbigay ng warning kapag merong paparating na sakuna. Ito ang gagawin mo kapag may earthquake. So, ang pinakauna is duck, cover, and hold. Yung magaganon ka sa ilalim ng mesa or any structures para kapag may babagsak, hindi ka matatamaan directly. Number 2 is
tumakbo kayo directly to any open space. So, ito yung mga space na field, sa backyard nyo, kapag nasa bahay kayo or sa kalsada. Make sure na huwag kayong lumapit sa electric post or kahit na anong building para hindi kayo mabagsakan. Number 3 is make sure na mag-update kayo sa any mass or social media networks kung saan yung mga legit na news networks na nagbibigay ng latest updates sa inyong lugar, especially kapag mga ganitong sakuna. Number 4 is call all your relatives. Kumustahin nyo sila, kung okay ba sila. Ayan. And then, ang pang-fifth is always mag-bring ka ng battery para at least kapag mawalan ka ng power sa phone, at least meron kang backup para pwede mo itong gamitin kapag pupunta ka sa areas na walang electricity. Kaya once again, praying, hoping, and sana maraming ma-recover pa na mga natrap doon sa mga debris. Condolence po sa mga families na affected ng earthquake. And may the victims, yung mga souls ng victims, rest in peace. Kasi grabe talaga, hindi mo masikmura yung mga pangyayari ganyan na malakas ang pagyanig. And hopefully, wala din tayo mga kababayang Pinoy OFW na nasaktan or apektado ng gumuguhong mga pader or ng earthquake na yan sa Turkey, sa Syria, at sa Lebanon. Kaya, let us pray for Turkey, pray for Syria, and pray for Lebanon. So that's it guys. Always stay safe. Ligtas ang may alam, and mag-update kayo lagi sa social media and mass media news. O diba? So that's it guys. Thank you and always pray.